in the lord magandang gabi po narito naman tayo ulit sa ating programa at uh, sorry kagabi biglang naputol sa ating interview ay ipagpatuloy natin ang ating mga pagtatalakay kaya sa inyong mga kapatid sa iba't ibang mga tahanan uh, samahan Uh, po natin ang ating pagbabahagi ngayon tungkol sa mga katotohanan sa simbahang itinatag ng Panginoon kaya brothers and sisters in the Lord para sa mga di pa nakasubscribe sa ating youtube channel please subscribe Nui Dura para ma-update kayo sa ating bagong video and click the bell button para po sa ating mga updates manalo ng olive rosary please like this share and comments in this video at may chance kayong manalo pagtapos sa ating uh, programa bubunot tayo ng isang kapatid na para mapadalhan natin sa uh, olive rosary kung ikaw ang pipiliin ng Panginoon then uh, mabunot natin ang iyong pangalan Okay, so mga kapatid. Sa ating kapatid ngayon, Brother Jipri Basanis. Um uh, happy birthday po. At sana bigyan pa po kayo sa Panginoon ng uh, more blessings Brother Jipri and more um uh, birthdays to come in your life. and ang aking birth na ibibigay sa iyo ay Jeremiah 29.11, Brother G. Priest. Sabi ng Jeremiah 29.11, sabi ng Panginoon, I know the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a bright future. Sana itong aking birthday wish ko sa iyo. Palagi mong basahin ang pangako ng ating Panginoong Diyos na sa isa't isa sa atin ay mayroon siyang napakagandang plano sa ating buhay Kaya patuloy tayong uh, Susunod sa kaniyang Kalooban So kagabi uh, Brother Jeep, Ang rosary mo papunta na Kasi naipadala na sa ating sekretary So please inform us kung nakarating na At sa kayong sa mga kapatid na Nanalo Please uh, PM your Address para mapadala natin kaagad Ang olive wood rosary Na galing pa po sa Jerusalem Ngunit kahit na na-bless na ito doon sa Jerusalem, kung mayroong mga blessings diyan sa parokya, pwede rin natin ipabless din sa ating mimisa diyan sa ating uh, Paris. So, na pag-aralan natin, na pag-usapan namin na uh, ang ating mga talakayan ay maibahagi siya sa three co component. Mag-shoutout muna tayo kay Sister uh, El Elda Amarilia and Distin Destin Montidura Montidura Prepareo Dura Shout out And then <laughs> Bade Rodrigo Labadia And also Bade Alexander Alonso And Lastra And brother Hendry Gonzalez and brother Carol Adman, sister. Uh, sister Carol Adman and brother Prince ubas si uh -uh. Uh, And sister Sila Lidisma, shout out po, Sister Lorna Pahil and Sister Sila Cortez, very RG, magandang gabi po sa inyo. Uh, shout out po, very sunny Sances and Lita Gabi. sister Lita, uh, shout out. Now uh, Ang ating talakayan gawin nating tatlo tulad sa ginawa namin sa mga convert. Kasi ang mga convert, mayroon silang one year, uh, ang programa natin, one year uh, program, for mission program. Turuan sila sa mga uh, major Catholic teaching during this one year. And then pagkatapos, hindi lang sila turuan sa ano sa, uh, sa major Catholic teaching, i-review sila ang magtuturo hindi convert mag, mag kami ng pare na yung mga retired sa diocese na parang medyo hindi na busy so yun ang aming uh, ano pinag-usapan sa aming leadership kung saan ang aming convert converted for mission house ang uh, kahit na mayroon kami mga realization kasi mga pastor kami kailangan ang mga magbigay sa amin ng uh, pagtuturo sa doktrina doon sa permission house ay mga pari na po. So karamihan, yung retire para hindi na siya busy na magbigay ng talk doon. Kahit na meron kami mga personal realization, sharing sa doctrination, will invite a priest or uh, a Catholic defender, dipindi sa sitwasyon ko sa aming uh, pag-arrange ngayon sa permission. Um, ito ay mangyari po sa Cagayan de Oro at sa General Santos City. Ngunit, habang na nandito pa ang lockdown ang pwede makauwi, pinapauwi natin baka babalik sila sa mga panahon na uh, magbalik na ang normal sa ating pamumuhay and then, uh, except na tinuturuan natin sila ng mga doktrina sa ating simbahan, sa magitan ng mga uh, kaparian na malapit sa permission center tinuturoan natin sila ng uh, livelihood ano ang kanilang makayanan kasi hindi naman sila mag uh, kukulik ng uh, wala naman silang community na mag ma, mayrong consistent o weekly na makulik nila. Ang kanilang uh, provision is uh depende sa mga mga faithful kung mayroong magbigay, mayroong maawa, hindi tulad noon na linggo-linggo mayroon sila makukulik from their community. Sa sa ngayon hindi kasi pag linggo mag-atin man sa misa, mag-atin sa kung saan parokya na bilong, ang mga convert, ang mga convert kasama ang kanilang pamilya, magpunta sila doon sa parokya. Sa mga gathering, kailangan hindi timing na magiging conflict sa parokya kung saan sila na bilong. So we teach them livelihood, we teach them doctrine, no? And then, uh, aside from that, uh, tinuruan din natin sila paano mag-relate sa mga kaparihan no sa mga head of the community na ituro natin sa kanila na hindi pa uh, hindi pa perfect ang simbahan mayroong mga seniors mayroong ring mga sen so do not expect too much while we enter into the communion of the mother church do not expect too much because vice versa ang mga ang ating mga kapatid na mga uh, sa simbahan katoliko, nag-expect din sila sa atin. Uh, so, wrong expectation will result, will result to prostitution. So, kailangan mayroong edukasyon na sa pagpasok nila paano sila mag-relate sa mga kaparian, sa mga obispo, at sa mga iba't ibang mga leaders sa ating mga parokya at sa ating mga uh, nag lingkod sa ating simbahan. Shout out kay Brother Carlos Balili from Lapu-Lapu City, Sister Lisley Vera. Uh, shout, shout, out Sister Lisley, thank you for uh, being with us. And Brother Makin Galabin Samson, uh, thank you bro. And Sister Balbina Magno, thank you for uh, always uh, uh, being part of our program. Brother Julie B Julie Bird Arsaga, Shout out po brother Julibert from uh, Inigaram, Negros Occidental And brother Rael Villardi uh, Sa kay brother Julibert Greetings daw uh, from Arsaga family Inigaram, Negros Oriental And brother uh, Rael Villardi from Japan Brother Rael, thank you so much So, ito ang ating programa Kaya nga, sa atin ngayon sa Ang malaki nating property ay nandiyan sa kagayan So mayroon tayong mga almost 1 hectare na ino at saka pinahiram tayo ng lupa. So doon ang ating mga kapatid, pati na ang aking tatay, nagtanim-tanim ng mga mais, mga Na Kung mayroon mga malaking gadiring sa mga convert, medyo mayroon na tayong magamit. So nag-alaga ng mga itik, manok, kambing, baboy, may baka, may isang baka may isang kalabaw nag-anak ng kalabaw may isang kabayo nag-anak ng kabayo tanim ng mga saging para kung mayroong mga gadiring may magamit na tayo so ang gina oh, yun ang ginawa natin pero sa ang sitwasyon natin sa uh, Cagayan de Uro medyo ngayon uh, na, na mahirap pa ang ating panahon kasi uh, nagproblema ang ating water system galing sa barangay services we connect uh, doon tayo nag ano sa barangay system mayroong problema since uh, March 8 pag umpisa sa uh, lockdown almost malapit lang kasi parang 14 tayo na umpisa sa lockdown national level ah uh, nag ano rin nag segutin ah ang nangyari ang nangyari mga kapatid nag din na, kami ng tubig so dalawang problema namin lockdown walang tubig so ngayon ang ginawa natin nagpadipwheel tayo So sa ating deep well, ngayon umabot na ng mga 118 feet. Medyo stony, matigas. So matagal ang trabaho. I think almost almost 2 months already. Brothers and sisters, and we spent already 2 months sa drilling 145,000. And then, uh, mayroong tubig mahina pa. So kailangan pang i-dip siya ng 20 feet. Pero pinahinto muna natin because we still wait from the another uh, blessings from God sa pangbayad natin sa ating mga driller. So, uh, mayroong unang reason pinahinto para mag-ipon muna. And then, pangalawa, palaging umuulan. So, kung umuulan, hindi sila makadrill ng maayos kasi mag, ano man sila, mag, maghanap ng saan sila maka, maka, hindi mabasa ng ulan. So, pinahinto kasi because of the two reason, we are, we are still saving money and the time now is rainy season so uh, hindi makapaayos sila sa kanilang drilling and then ang ating ang ating ginawa ang sinaud natin yung mga ulan sa pambubungan sa ating mga kasama doon so yun ang ginamit nila sa pagpainom sa ating mga alaga baboy at ano pa diyan na, na nangailangan ng pag-inom so uh, help us to pray na ma-realize itong deep will. Kasi pag ma-realize na ito, mag na ang stay-in or mission house, one year. Pero kung hindi pa ma-realize, uh, by modular lang muna. Modular, punta sila ng three days, uh, ano yung makayanan natin mapakain sila, five days, one week, then uwi muna. So, when everything is okay, then, we will, they will stay, No, ang ating ma-convert. We have also in Uh, General uh, Santos City, another center, we have uh, okay ang tubig, okay ang warranty, ang building okay na, but we still are uh, making development na magpatayo tayo ng parang two-story building at the back of the chapel para doon rin sila magkain, magtulog at sa uh, doon sa chapel natin, doon ang kanilang uh, mga mga paglecture, no? pagtuturo, gagawin. So we are doing sa ating makakaya we will wait on the lord no we know that uh, he who started according to Paul in the book of Philippians he who started the good work complete it until the days of our lord jesus. Christ. matakot patuloy tayong mananalig na god will provide. So ngayon magpatuloy tayo sa ating mga uh, pagbabahagi Pero mag-shout out muna tayo sa ating mga kapatid, Brother Jitro Solomon. Shout out po from Sambuanga del Norte. Thank you for being with us. And Father Nemesio Pakana. Thank you, Father, from our Diocese of Cagayan. And Brother DC Bermundo na kasama natin ngayon. Brother Jus Mandal. Shout out po now sa ma, nakita natin I, I, how I discovered the beauty of the history as a pastor who believe by the Bible alone uh, view no na Bible lang ang tama pag-aral ko sa Bible ko nagulat ako bakit ang laki laki sa library na sabi namin uh, Bible alone ang laki pala sa library ilang volume ng mga libro doon sa loob. Akala ko, ang tinuro sa amin yung youth pa kami, Bible alone. Ang dami palang libro dito sa loob. Then, we are instructed to read inside. Pero because we are already convinced about the principles Bible alone, no more comments, no more reaction. We just follow the instruction of the professor to read books in order to uh, open our mind to some information which are not found in the Bible. So parang doon ako, kahit na doon sa library pa ako, medyo meron, unti-unti no, ako nakarealize. Kasi imagine ka, Bible alone, pero ang laki pala sa library. <laughs> uh, Sister Lucy Pusing, uh, shout out po, regards kay Brother Roger. At uh, extend sa aming birthday greeting sa kanya. Happy birthday po, Brother Roger. 60 years old. 60 years old, senior citizen na, dual citizen na. So kailangan magingat na sa mga kainin, Sa ating panahong ngayon Si Cesaros Salindatan Sa Bugo uh, Thank you for being with us So yung nakita ko na Ang um, uh, kainawa Hindi ko pa natapos ang ano na Mayroong tatlo tayong component First is the Spiritual healing or doctrinal healing uh, concern about my Realization about the Catholic Church Sikan Isir ko rin ang physical healing No, based on the my the biblical realization in line with the teaching of the church. And the pangatlo is the uh, financial healing kasi tinuruan rin namin ang mga mga convert pastor paano magiging good steward sa mga blessings na ibinigay sa Panginoon. Sister L Leroy, Ilu ilio magandang gabi po, Sister, a uh, brother Jude Tuayan. And mayroon tayong kapatid uh, na sa kaniyang dinadalang tit, uh, ano pangalan Roman katoliko magandang gabi and Dominic Han thank you so much now ngayon being ya uh, convert pastors uh, I have to continue my sharing about that about the history so makita natin sa uh, first and second history ang concern immediate concern of the church is Arianism no na Uh sister Liz sister Chin Kabog sa uh, sister Lin Chin magandang gabi po sa iyo long time no see dahil sa lockdown so dahil sa mga pangyayari mga brothers and sisters in the Lord Makita natin na sa first and second council ang ang problema immediate concern is arianism kasi mabigat ang kalaban sa simbahan ngunit makita natin ang simbahan ay nakatayo pa rin at hindi talaga bumagsak parang babagsak na pero hindi talaga bumagsak kasi naniwala tayo na si Kristo mismo ang nag-intervene during the most critical moment of the life of the church na sa noong ang kalaban niya mismo ang gobyerno sa si Imperador Constantine at yung lahat ng mga obispo ay pumanig na sa kay Arios sa East no in the Eastern Church so pumanig na sa kanya ngunit makita natin na mayroon pa rin mga sumusuporta sa Santo Papa tulad kay Athanasius sa Alexandria. Sumusuporta pa rin siya. So makita natin na na-form ang Nicene Creed. And I was so amazed of this because when I read that Nicene Creed, it was formulated in the year 25. And there's a part in the Nicene Creed that says, I believe in the Holy I, I believe in the Holy Spirit. I believe the Holy Catholic and Apostolic Church and we acknowledge one baptism for the forgiveness of sins. So yung yung tinitingnan ko na we believe in one holy Catholic and Apostolic Church. Doon ko nakita na in this part of the Nicene Creed, the Catholic Church is the church, the original church of that time. Because that was the year 325, meaning wala pang protestante during the time in 325, katoliko pa lang ang simbahan na nandoon kasi ang protestante ay 517 at saka humiwalay ang orthodox sa 1053 so makita natin na during the time the catholic church is try is trying to survive sa lahat ng mga gustong pabagsakin ang simbang ito ngunit makita natin how the lord intervened in the course in the most critical moment of the life of the church in the history of the catholic church na nakapagpatuloy siya hanggang ngayon kaya nga, doon ako na kumbinsi na sa sinabi ni Jesus na sabi niya, uh, even the gates of hell shall not overcome against my church. Ma Manatili ang aking simbahan, walang makakapapabagsak sa simbahan ito. Kasi Jesus Christ himself is committed to his promise na kahit na ang pintuan ng kamatayan ay panayig sa kanya. So doon ako na surprise, at eh, nakita ko na kami pa lang mga sulpot lang kami sa 19th century. Gumagawa kami sa aming mga sariling mga uh, sikta. Munit first in the year 2025, we discovered that only the Catholic Church was there. the Catholic uh, mga ito mga simbahan na ating makikita, wala pa ito mga Jehovah's Witness, Adventists mga kapatid nating Iglesia ni Cristo, wala pa sila during the time they're Mga born again, Baptist, Evangelical, Protestant, wala pa sila lahat. Ang Katoliko palang, lang, mga brothers and sisters, ang nandoon nakatayo upang harapin ang mga gustong magpabagsak sa Discovered na kahit na sa kagalingan ni Emperor Constantine, sa kagalingan ni Arios, na bumangon pa rin ang simbahang itinatag ng ating Panginoong So I was amazed as a pastor and I was I became most challenged no, no, na, na patuloy na saliksikin sa kasaysayan kung ano ang nakatago na mga pangyayari sa tungkol sa Simbahang Katoliko na itinatag ng ating Panginoon. At doon ko mga kapatid nakita ang kagandahang loob ng Panginoon ako rin yung aking pagka negative simbahan katoliko unti-unting nawala dahil sa mga informasyon sa kasaysayan na nagbigay sa akin ng unawa ng pag, pa, pag ng liwanag na itong aking isip na negative laban sa simbahan katoliko ay kailangang alisin kasi kung ako ngayon ay gusto kong pabagsakin ang simbahan katoliko marami pang mga tao na nauna sa akin na gustong pabagsakin ang simbahan ito Hanggang ngayon Maraming mga tao na nalangin Na babagsak na sana Para lalaki ang kanina mga sikta Ngunit Hindi ito babagsak mga kapatid Manatili itong nakatayo Na pinakamalaking simbahan Pinakamarami At pinakamalakas na simbahan Sa buong diigling e Ngayon Ito ang aking discovery Brothers and sisters Ang the beauty of the Catholic So, uh, tapusin muna natin at ngayon gusto kong ipagi sa inyo paano ang ginawa sa Panginoon sa aking buhay tungkol sa Eucharistia. Kasi, brothers and sisters, yung a uh, a uh, aking pag-aral sa pagkapastor, mayroon, mayroon akong tinatawag na problema sa aking physical. Kasi yung maliit pa ako mga, I think, nandiyan sa 8 to 10 years old, hil hilig ako mag-alaga ano, mag ng mga kalabaw. Parang sa aking pag-alaga, baka naapakan ng aking kanang paa, brothers and sisters. So doon siya, nag-aral ako pagka grade, 1, grade 2 hanggat elementary high school. Daladala -dala ko na uh, mamamaga siya at saka pumuputok. Hanggat nag ako ng 10 to So sabi na aking tatay at nanay na magpastor ka kasi, kasi tingnan mo yung sitwasyon mo oh palaging namamaga yung kanang paa mo then pagkatapos pumuputok. So um, ang dami pang nanay eh. So uh, ako naman kasi pumunta na kami sa mga doktor, kahit saan doktor, abaka hindi nila ito. Hindi ko alam kasi wala man kaming very close doktor, punta lang na, sa mga dati. Oh, dati no. Na yung maliit pa brothers and sisters, merong mga kakilalang doktor pero Di pa lang, ano, di pa ni, hindi pa rin nila mano, hindi pa rin discover. So nagiging piring ko ito hangga't nag-aral pag high school and I decided na magpastor na lang. Or magpastor gyud kasi magpastor rin kasi uh, hindi lang mayroon akong karamdaman ang sa inexperience sa tatay at nanay, baka inalaw yon sa Panginoon para maglingkod ka sa kanya. So yon ang pinakamagandang trabaho mo preaching. So because of my ano physical problem nagiging hindi ako na sali sa mga makasanlibutang mga activities, mga vices kasi akal ang, ang nasa isip ko baka next year pukunin na ako sa Panginoon. Kasi sobrang sakit pag mamaga siya at puputok. Mga nandiyan sa mga 3 months, then gagaling naman siya, then next year yun naman yeah. mamaga putok naman. So of course, nagiging pastor ako. Dugo oh, at saka yung nagiging pastor na ako mga kapatid, ang daming makonvert na Katoliko kasi habang magpipreach ako, in, uh, biglang sasakit. So, iiyak ako. So, yung mga katoliko na nakatingin sa akin na umiyak ako, parang naisip nila na tama talaga ang kanyang preaching kasi umiiyak eh. O, lumuluha sa mga katoliko. Wala man kami nakitang naghumili dyan na lumuluha. Ito siya. Lumuluha palagi eh. Hindi ka ba luluha dyan na sobrang pamamaga sa ano mo. Parang dinadala mo ang dalawang kilo ang bigat sa kanang paamong sa sakit pa pumuputok. So, yung aking weakness ay nagiging strength sa aking ministry. uh, ugali ko naman na hindi hindi ko sinasabi sa mga tao ang aking problema. Tiniis ko lang and I offer to the Lord. Kasi kaya nagiging medyo maganda ang ministry because you are offering your pain for the for the sake of the gospel and for the conversion of many souls. Marami ako na convert because of that problem. And alam niyo mga kapatid, hanggat natapos ako sa aking Bible school, mga program na aking uh, ano, maraming na akong Bible school na pinuntahan, nag-aral, no? Yung mga mga anong course doon, mga church planting, pinag-aralan, no? And then yung na doon ako, palagi ako palaging sumasakit ngun. Kaya nga, yung doon sa Cebu, meron akong mga kaibigang pastor, pinili ko na lang na magturo na lang sa Bible School, yung maliit na mga Bible School sa Born Again. No? Doon ako magturo, mayroon ako mga estudyante, and then mag-graduate sila. No? So, ad uh, pastor ako, at the same time, nagtuturo ako sa dalawang Bible School na sa siyudad kung saan ako doon nag-pastor for 15 years. Kasa, kaibigan ko ang mga pastor, hindi ma kami nag-away hanggang ngayon. Sa aking mga, yung mga president sa Bible School, we are still friends. Because hindi ma ako nangangaway, pero kung magtanong sila bakit ako nagkatuliko, sinisir ko. Pero kung magalit ang nakinig sa akin, marunong ako mag-adjust kasi pastor ako eh. Mag-smile ka agad ako para ma mawala yung bigat ba. No? So, kaya yung na-convert na ako, nagiging katuliko na ako mga kapatid, mas lalong sumakit kasi ang dami mag ng mga talk. kahit saan Luzon, Visayas, and Mindanao. Grabe ang grabe ang imbitasyon Parang tatakbo ako papuntang pantalan, airport para mahabol ko yung aking flight para makapunta sa Palawan, Iloilo, -ilo, Bakulod, kahit saan para magbigay sa aking top ng, sa aking conversion. Ang nangyari, mas nag-worse ang aking two times a year na magputok, mga kapatid. Maraming nana. At sabihin. napakaraming nana. At saka, bumili na ako ng kratsi. Ngayon sabi sa may isa akong pastor na medyo joker, sabi niya, nakarma ka na kasi sa ka. Tingnan mo, sa pastor ka pa hindi hindi hindi, hindi ka hindi ka nakakratsis ngayon, nakakratsis ka na. Ni mas lalong mga kapatid na yung yung uh, makita ka sa eroplano na nakakratsis, pag baba mo, bigyan ka ng wheelchair. So kumpleto na. Nakawalt, nakakratsis ka pa, Pagbaba mo sa aeroplano, uh, sakay ka pa ng wheelchair. So parang napahamak na rin ako sa aking pagkakatuliko. Ngunit, during the time mga kapatid, pag mag ako ng MISA, everyday, kasi yung bago pa akong na-convert, basta hanggang ngayon, kung hindi lang lockdown, araw-araw talaga ako mag ng MISA. Ginawa ko yung... Except lang kung mayroong karamdaman, o I'm traveling, wala akong magawa, I have to wake up early in the morning, 3 a.m. para sa flight. So hindi ako hindi ako maka hindi ako maka atin ng misa. Pero kung dito lang ako sa bahay, priority ko rin ang pag ati ng misa. Habang doon ako nag-atin ng misa sa mga kapatid, sinasa kinakausap ko ang Panginoon habang nandiyan ang kaniyang katawan sa aking bibig na Lord, kung kaya mo pag pagalingin mo ako kasi ang daming toke. Soon besides me na, na travel ako. Pag the time, every time I attend the Mass, when I partake the body of Jesus in na sa aking bibig, I talk to Him uh, as a friend. I talk to Him about my life. Pero hindi, ma, hindi niya pinagaling mga kapatid. Imagine ka, uh, dumating ang 2007, I was baptized. nag -worse. Kasi sa palaging travel ko, travel, travel. Putok putok. Then, putok ng putok. Pag uwi ko dito sa Manila, kuha ko ng tag-isang balde na yellow eyes, ilagay ko doon na aking kanang ka paano, paa. So, ang, gina ang, ginawa ko, check up. Ah. May, ma may, may mga kaibigan ako dito sa Manila, mga doktor. Nakakaibigan ko ng isang doktor sa Isian Hospital. So, doon ako nang paano. Pinilpon, pinilpon na lahat. Ang lahat ng mga pinaka... Anong dapat gawin, ginawa pero hindi pa rin gumaling mga kapatid. So, yun namang ano, doktor, parang naawa na kasi very close to me. Mas, pag magpunta ako doon sa kaniyang clinic, barisan, hindi na ang nurse ang mag-cleaning mag, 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 mag sa akin, sa aking kanang paas. Siya, siya na kasi naawa siya at si, be, faithful Catholic rin siya. So, yung isang, 2016, Uh, 2016, mayroon akong invitation sa Northern Palawan. So, reading aking kratsis, sabi ko sa aking uh, sabi ko sa aking sarili, sabi ko sa aking pamangkin na nag-work sa akin bilang secretary Brother Jonathan, sabi ko sa kanya na uh, ito na lang ang last na ito na lang ang last na invitation, hindi na ako hindi na ako mag-invite mag magtanggap pa ng another invitation Pagkatapos nito, 2016, October 12 to October 24, pagkatapos nito, no more invitation, magpahinga na ako. So sabi ko sa Panginoon, brothers and sisters, na kung hindi mo man ako pagalingin, Lord, pag doon ako sa Blessed Sacrament, I, I have to spend how many hours sa Blessed Sacrament, then during sa Misa, nandiyan ang kanyang katawan sa aking bibig. So, naku Lord, hindi man ako magreklamo sa iyo kung hindi mo ito pa, pa, hindi mo ako pagalingin aking kanang pa kasi uh, since pastor pa ako since maliit pa ako nandito naman itong aking karamdaman so i talk to him na kung hindi mo ako pagalingin walang problema sa akin handa na rin ako na mapahinga mapah ang dami ko na nabigyan tok Luzon Visayas Mindanao mga parokya naka na, naka video pa yung iba diyan so may, mayroon ka nang maiwan so i'm ready kung hindi mo man ako sa sobrang sakit ng mga kapatid, sabi ko, after this invitation, 2016, October 12 to October 24, hindi na ako magtanggap. So pumunta ako sa Palawan, nakakratsis. And then sakay ako ng, uh, sakay ako ng uh, So yung nakita ko doon ang aking, sa so, when I was preaching there, uh, grabing sakit. No? Sabi pa ni Sir na iyak lang pala sa sakit bro. Of course, sa pastor naiyak pero ngayon sa katoliko na ako, dalawa na ang aking naiyakan. Ang sakit sa aking paa at ang aking pagsisisi sa aking paninira sa mga larawan. So, mas lalong bubigat ang aking uh, pagiyak pag-iyak ngayon. Kasi hindi lang dahil sa aking sakit sa aking paa, kundi ang aking paninira simbahang katoliko na aking ginawa for 15 years. So, yung doon kami sa Palawan, brothers and sisters in the Lord, uh, pag October 23, in other words, the next day we na ako sa Manila, we were in San Vicente. And very early in the morning, we traveled to Ruhas. Papunta kami sa Tumarbong kasi may talk ako mga, na, mga 10 a.m. in the morning after the 9 a.m. mass. So, early kaming umalis sa San Vicente, Palawan. Doon ako sa harapan ng band. Mayroong mga Marian dibuto o dibuti sa likod, mga pito sila Seven, na, na uh, nakaupo sa likuran. And then, doon ako sa harapan nagupo. So, habang uh, nag-alis kami ng mga before, mga 15 minutes before 5 a.m., brothers and sisters, na, uh, na priest and worship kami, rosary kami, din chaplet sa divine mercy. Exactly mga 6 to 6.15 during that time, nag kami. So mga mga 6:15 habang nag-travel kami sa mga bulubundukin ng Northern Palawan, doon ko nakita ang very clear in my eyes ang dancing sun. Napakalamig tingnan sa araw. Yung mga oras na mga 6 to 6:15, sobrang lamig na aking nakita sa aking mata mga mata brothers and sisters. So habang tinitigan ko yung araw, nakita ko na mag-twinkle-twinkle twinkle. siya. First twinkle, I saw the divine mercy image. Ezekiel, I saw the, the the consecrated host, yung inawakan sa pare ganyan. And then the third twinkle, ang sa araw, makita ko rin sa aking mga mata ang Our Lady of Fatima si Mama Mary. So sinabihan ko ang driver na si Brother Jilan na Brother Jilan. Parang Milagro ito ah. Pwede mapahinto natin sa sa area na parang kitang-kita talaga ang araw para makita natin kung ano ba ang himalang ito. So pinahinto ni Brother Jilan at bumaba ako. Nakakratsis. Pagbaba ko doon, brothers and sisters in the Lord, bumaba rin yung mga Marian Dibuti doon sa likod. Yeah. oh, pati rin ang aking pamangkin si Brother Jonathan. Doon nag-iyakan na sila kasi na, First time sila makakita ng dancing sun. Ang tanggal sa dancing sun. So ngayon, sabi ko sa kanila, baka mas lalong tatagal tayo dito. Ah, Nag-iyaka na yung mga matanda. First time na nakakita Sister ng dancing sun. Yes, oh. So, yung may-ari sa van, doon rin kasama namin. At saka, ang kanyang husband ang driver. So, sabi ko sa aking mga kasamang Marian Dibuti na, balik lang tayo sa van. Baka malit ako sa kintok doon sa tumarbong Tumarbong Paris, Luhas Ruhas palawan, napakalaking parokya yung Tumarbong. Beautiful Paris. Uh, iwan ko kung uh, si Father uh, si Father Art si pa ba ngayon ang pari doon. So, yung doon na doon na ka, doon na kami uh, pabalik na pasok na sila sa van, ako ang pinaka ano, pinaka last. So, during that moment, brothers and sisters, ang hindi ko ma, hindi ko man mahirap ko man sabihin ang nangyari kasi pa, yung inunat ko ang aking katawan para uupo sa pronsit pag yung inangat ko ng aking paa na feel ko na nawala ang bigat na 2 kilos and then nawala ang sakit at that moment so pag yung pa, pa takbo na ang ano proceed na ang ano ang ban palagi akong tumitingin sa aking paa baka ano lang ito na for a while lang siya nag ano nag naghinto sa kanyang pin. Pero ginalaw-galaw ko ang aking pa, nag -dubli, dubli yung isip ko, bakit hindi na mabigat? Kasi namamaga, sobra pa pamamaga, di pumutok na siya. And then, habang patakbo kami until we arrive at tumarbong, pagdating namin doon, wala, wala ng bigat, wala nang sakit. Hindi lang ako nag-ingay. Kasi I observe, imagine ka, ang edad ko nag-umpisa ito, mga nandiyan sa 7 years old, So kung bilangin ko ang aking ano, uh, ang almost aking 33, no? ang aking ang pagaling uh, ang sakit na sa aking pa, mga nandiyan sa almost 33 years. 33 years ko itong dinalada, dinalada mga kapatid. Binilang ko yung kaniyang mga taon sa pag-umpisa sa, pa, sa, sa So yung nag nag Do, nagbigay na ako ng talk Very silent ako... And I'm thanking the Lord... Bakit biglang nawala ang bigat... At biglang nawala ang sakit... Pero tao lamang tayo... Pa, palagi ako nag-observe... Hindi lang muna ako nagingay... Baka babalik ito... Hinintay ko na babalik ang sakit... Pauwi na kami sa puerto... Kasi napaluwing di... Babalik na ako sa Manila... Hinintay kong babalik ang sakit mga kapit, kapatid... At babalik ang bigat... Hindi na rin bumalik ang bigat hindi na rin bumalik ang sakit sa aking paa hanggang ngayon. Ito ang milagro na ang ito ang himala na aking na experience sa aking buhay when I become a Catholic and then I I give honor and glory to God. Galing niya ako na itong sakit na 33 years na aking daladala, hin, hindi na tinanggap ko na na dadalhin ko na hanggat sa aking kamatayan. Tinanggap ko na mga kapatid. Kasi ilang ng pasto nag pre sa akin. Ngayon, nag-convert na ako sa katoliko. Masalong lumala sa katrabil-trabil. Kasi pag mag-trabil ka, kagayan, kagayan to Dabaw, init na mag-init yung ano mo, lalo na pag nandiyan ka sa malapit ka sa driver. So, na ito matayen? Ngunit, at that very morning of October 23, 2006 happened to me at 6.15 in the morning after the prayer of the Holy Rosary. So, din nakita ko doon na bakit doon brothers and sisters pinagaling ng Panginoon habang naglalakbay ako tutumarbong ruhas palawan. At hindi sabi, kasi sabi ko sa Panginoon, dir ko na, kung hindi mo man ito pagalingin, Lord, di kunin mo na lang ako. Wala nang problema sa akin, sa aking buhay. Sasama ako sa iyo para matapos na mga bigat sa mundong ito. Ang daming bigat eh. Ang daming issues na nag-surround sa iyo. I have to rest in peace with you. Very moment, October 23, the 6.15 in the morning, I experienced a miracle when I saw The Dancing Sun. Na hanggang ngayon, pag mapunta ako sa Palawan, palagi kami mag-usap-usap kasama ang mga Marian Dibuti na ito ay isang milagro doon ko na, na natanggap ang ang Himala sa Panginoon, ang pagpagaling niya sa aking karamdaman doon sa San Vicente, Palawan papunta, traveling to uh, Tomarbong, Ruhas Northern Palawan. Kaya nga, pinupuri ko ang Diyos na hindi ko man ma-expect na makita ko pa ulit ang nakita ko last October 23, 2016, ang Dancing Sun na kung saan nakita ang imahe ng Divine Mercy na parang buhay na tao na nandoon makita sa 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 araw at that very moment. And then mga kapatid, nakita ko rin ang consecrated host. Kaya nga bakit nagpakita ang consecrated host doon? Pangalawa siya nagpakita. Kasi ilang taon ko nang hinihingi kay Jesus na ako, the time na nandyan ang kaniyang katawan sa aking bibig na pagalingin mo ako, Lord, para makapagpatuloy pa ako sa misyon. Pero kung hindi ka man, hindi mo man uh, ninais na pagalingin mo ako, walang problema sa aking buhay. I surrender my life to you. But it was, ang, ang, ngayon mga kapatid, ang aking right leg, Pareho na sa aking lip na, na pa, lip na paa na kung wala ng sakit, pareho na kalaki. Noon, for almost 33 years, hindi rin siya lumiit na katulad sa aking kaliwang paa. Palagi siyang namamaga, pumuputok at dinala ko ito for almost 33 years. Ngunit wala palang imposible sa Panginoon. Mga brothers and sisters in the Lord, walang imposible sa Panginoon kung tayo ay magmakaawa sa kanya. Ibigay niya. Kaya itong palagi kong inulit-ulit ang binasa ko sa Biblia. Sabi ng ating Panginoon Kristo sa Matthew 21, verse 21 to 22. Sabi niya na sumagot si Jesus, tandaan ninyo, kung kayo'y maniwala at hindi mag-alinlangan, magagawa rin ninyo ang ginawa ko sa puno ng igos na ito. Hindi lamang iyan. Kung sasabihin ninyo sa bundok na ito, umalis ka riyan at tumalon ka sa dagat, mangyari ang inyong sinasabi. Anumang hingiin ninyo sa panalangin ay tatanggapin ninyo kung maniwala kayo. So, yung aking pag uh, ano pag makaawa sa Panginoon, how many years na every time I attend the mass, nandiyan ang kanyang katawan sa aking bibig kinausap ko siya kung pwede mo ako pagalingin para makapaglingkod ako sa iyo, mga kapatid. Kaya sa ating buhay naman, sino yung may mga karamdaman? Sabihan natin si Jesus, lalo na pag nandyan ang kaniyang katawan sa ating bibig, kausapin natin siya heart to heart. Panginoon, pwede ba pagalingin mo ako? Kasi mayroon pa akong mga anak na aking alagaan. Kahit na sabi ng doktor, ilang ilang buwan nila ako mabubuhay pero nothing is impossible with you Panginoon. Talk to him in the sacrament of the Eucharist. Ito ang aking ginawa. Kung walang misa doon ako sa Blessed Sacrament. Makipag-usap ako sa kanya at nakita ko ang mga milagro na ginawa sa, sa, sa aking buhay. Ngayon na kaya nga ang aking experience hindi lang hindi lang mga kapatid, historical experience ang aking realisasyon sa Eucharistia hindi lang biblical experience kundi personal experience na experience as a pangyarihan ang, ang katawan ng ating Panginoon sa so just tell your problem to Jesus in the Eucharist lalo na pag nandiyan na sa ating bibig kausapin natin siya, huwag tayong mahiyak. Maghingi tayo ng pira, magkaano yung hingiin mo, ilang libo, ilang milyon, huwag kang matakot. Talk to Jesus. Bigyan mo ako, Lord, ng, ng ilang milyon para pangkapital. Kasi pagbigyan mo ako ng magandang negosyo, tutulungan ko ang aming parokya, Lord. Suportahan ko ang mga pangangailangan sa aming parokya. We'll tell to God na ito ang aking gagawin. Huwag kayong matakot. Maghingi ng malaking amount. Just talk to Jesus kasi yun ang aking ginawa nagpatayo kami ng chapel sa Jinsan walang wala pero sabi ko Lord kung hindi ako magpatayo ngayon kailan kami magpatayo kailan ako magpatayo kung matanda na saan ako titira okay lang ngayon maraming magpatira sa akin bata pa ako may mukha pa ako pero kung itong mukha na ito 85 years old na may magpatira pa kaya sa akin of course ang mga nagmamahal sa akin patay na rin kasi 85 years old na ako okay lang kung mamatay ka agad. Pero kung darating ka pa sa pagkatandaan, hindi ka manghanda sa sarili mo. So, inumpisahan namin ang pagtayo ng ng ano ng ng building. Yung yung lupa niya hinihingi sa Panginoon. Every time I go to the Eucharist, I told to God, Lord, bigyan mo kami ng lupa. Kailan pa kami mag-prepare? Kung, kung tatanda ako mag wandering ako in the desert, hindi man ako pwede magtira mag sa klas. kasi ang mga pari din magrisyapol din sila. Kung mayroong pari na maawa sa akin, pati si transferman siya. So, pwede ba kayo magbigay sa amin ng lupa? Nanapanap ako, punta ako sa Palawan. Ikot-ikot ako doon, sinong makabigay ng lupa? Wala ako nakita. Hanggat do, ang God arranges everything na mayroong tao na aking nakausap, may lupa sa San Santos, nagbigay ng kulang ang kulang magiging 1,000 square meter. At saka pinahiram pa niya ang ibang lupa niya na I think mga almost 2 hectare yung tinaniman ng mga gulay. Then, ang mga convert puzzle doon, nagpatayo pa ng tangkal ng baboy sa likuran para mayroon sila pamumuhay. Then, naghanap kami ng kunting kapital para magtinda-tinda sila ng mga gulay. Saan ko man ito kinuha, mga kapatid? Every time I attend the mass, I talk to Jesus. Lord, maawa ka sa ibang mga pasto, may mga anak, may asawa. Okay man lang ako, single. Kung mayroon kang isang kilong bugas, okay ka na. Pero yung may anak, hindi basta-basta mga kapatid. So, ang Panginoon, After two years of begging the Lord in the sacrament of the Eucharist, nagbigay siya ng lupa. Sunod-sunuran. Kasi Mayo yung sa Jinsan, 2017. Ang kagayan, ay ah, hindi, August ang kagayan, August 4, 2017. So yung binigay ang Jinsan, binigay rin ang kagayan. So pagbigay sa kagayan, ang may-ari taga Dipulog, punta ako sa Dipulog pa galing sa Cebu. Uh, August 2 nag-ready na ako sa Cebu. pag pagka August 3 natusok ang aking paa sa bildo ng glass. Ng, ng glass. Grabe ang sakit, mga may, kapatid. Pun nahiwa. nahiwa. ang aking paa. Punta ako sa doktor August 3. Pero pinilit kong sasakay sa barko kasi pipirmahan sa may-ari ng lupa ang deed of donation ugos para akong naka nagkarap nag -karap, karap halos sa Bisaya pa mukamang, mukamang lang ko sa sa bar barko para lang maka sakay sa barko papunta sa Dipulog pagdating ko sa Dipulog sa sobrang awa sa may-ari ng lupa hindi tinagal ang pagpirma sa deed of donation imagine ka naggumagapang sa ano sa paglalakad para lang makarating sa dipulog pinirmahan ka agad ang deed of donation so inumpisahan ang ang ginsan then binigyan natin ng converted pastor na naka-assign para sila ang mag alaga sa mga ma malapit na mga convert pastor o mayroong mga pangangailangan so nandoon sila tinda-tinda sila ng mga gulay ako naman pagkatapos sa inumpisahan ka agad ang Dina Santos May 22. Ako naman pumunta sa pagka, pagka po, tapos na umpisahan, pinatayo namin ang, dalaw, ang dalawang haligi, pusti mga kapatid. Wala kaming enough money. Pero alam namin nga na na-expend namin mga almost 4 million na sa development na yun sa Dina Santos City from 2017. Blessing comes yung 4 million, mga kasali na yung mga kabilya kasi mayroong mag-donate ng mga siminto, kabilya. Of course, binilang naman natin yon So, karamihan donis mga building materials. Ang amin lang hinabol, yon lang sa libor, yung sa akin. Libor, bigay ng para libor sa mga gumagawa. So, yung materialis, uh, lip and right, may magbigay. So, hanggat nabuo, mayroon na kaming matuluyan. Kung darating ang panahon na medyo mag ano mag ano ma, mag ma, mapagod mag, sa misyon sa pag-ikot sa buong Pilipinas mayroon kaming mauwian brothers and sisters in the lord either sa Dinan Santo City or sa Cagayan de Oro City so ang Cagayan de Oro City kung mayroong blessings bili itik pinaitlog ang itik dami it ang itik bili manok pinaitlog ang manok dami ang manok bili ng kambing nga na, umanak ang kambing, dumami ang kambing, mayroon kaming binti ka kambing doon sa kagayan. So, ngayon hindi namin nakita almost four months kasi nakalockdown dito sa Manila, mga brothers and sisters. Pag mayroong blessings, bili ka agad ng kahit ano, kalabaw, kabayo, baka kasi mayroon mang uh, mapakainan doon ng mga damo. Kasi pag hindi yun gawin, gastusin lang kaagad, kaagad ang pira. Pagdarat, pagdating sa panahon, mga kapatid, sino ang kawawa pag hindi hindi ko yung ginawa so binigyang assignment ang mga kasamang convert doon inalagaan nila ang mga ano marami mga pangyayari naawa naman ako sa isang pastor talaga kidapawa na ano uh, nag-alaga sa kabayo Kung hindi hindi pa sila kilala sa kabayo tumakbo ang kabayo na tali sa kaniyang kamay buti lang hindi walang nangyari sa aming kasamang convert pastor. Ngayon umuwi na siya sa kinapawan dahil sa lockdown pero naawa ko sa aking kasamang convert pastor kasi matanda na wala ako doon siya ang nag-alaga-alaga sa mga kalabaw, kabayo. Yung sinabi ko siya, wag na lang kayo dyan. Yung mula noong na tumakbo ang kabayo, natali sa kaniyang kamay, naguyod siya, katakbo-takbo sa kabayo, parang nakawalan siya sa, sa PC, no? sa tali. So, yun ang mga pangyayari na ang Panginoon ay nandyan pa rin sumama. Kaya ako magaling na ngayon mga kapatid, ang aking kanang paa, pareho na yan sa aking kaliwang paa. Ang aking karamdaman na 33 years old na aking tinitiis, pinagaling sa Panginoon in the sacrament of the Holy Eucharist. Kaya nga, ang aking realization is not only biblical, it's not only histor historical, it's not only theological, but it is personal, brothers and sisters. Kasi doon ako tumatakbo. Pag maraming isyo sa aking buhay, paninira, doon ako tumatakbo. Panginoon, ikaw na ang bahala, isurrender ko ang lahat sa aking buhay. Kasi bu ang gusto ni Sitana sa pabagsakin ka. Ito naman mga taong nagsilos sa iyo, hindi naman lang kayo tatanungin. Basta lang sumasakay sa isyo. Uh, condemnation without proper investigation. Kasi na nainggit eh. So, naman pinatawag sa proper uh, proper place to in order that I can defend myself, I cannot. Because you are already backbite, but the Eucharist is my refuge. I run to the Eucharist and ask the Lord's grace to persevere in this mission entrusted to me. Shout out to Brother Gary Lusterio and Brother... Ilias. Thank you po for being with us sa ating mga kapatid na pa, nagsusubaybay at palaging nanalangin para sa katagumpayan sa ating misyon na ipinagkaloob sa atin sa ating sagutin Panginoon Diyos. Okay. So, uh, the first the first y Christian yung trivia question mo. No? Sagutin ko yung trivia question. Uh, bukas ko na lang sagutin ang trivia question para marami pang mag-answer. Okay? Yeah, lang kasi marami actually nakikita naman yun. Yeah. The first Christian in the New Testament as well as the first evangelist was A. Peter, A. A. Peter, B. Paul, C. Mary, D. B. Stephen, E. Martin Luther. Actually, brothers and sisters, sa ating pagninilay, the Blessed Virgin Mary. Siya ang pinakaunang Kristiyano kasi siya ang pinakaunang tumanggap sa ating Pilis o Kristo. If John 1.12 says, Those who receive him he gave them the power to become children of god our preaching before is if you receive jesus you will go to heaven when you die you go directly to heaven receive now and pray the sinner's prayer lord i have sinned i, I know i'm sinners and i ask you to wash me all my sins by the blood the precious blood that you have shed on, for us on the cross cleanse us lord and I, I, I need you to become the Savior and King of my life. Now I have accepted you as my Lord in my life and Savior in Jesus' name. Amen. Ligtas na ako. Oh. Yun lang ang sinis prayers. You are now saved. If you die, you will go to heaven. Pero tanungin mo, ako noon, Pastor, saan si mga Walang nakasulat sa Biblia na nandoon sa langit. Ganyan ako magsagot mga kapatid. Pero kung ang, ang, ang punto na kung tanggapin mo si Jesus, ang aming common preaching, tanggapin mo si Jesus, ligtas ka sa langit. Ang tanong, sino ang pinakaunang tumanggap kay Jesus? And the first person that received Jesus Christ in her life is the Blessed Virgin Mary. When the angel said to him, Do not be afraid, Mary. In Luke chapter 1 verse 30 to 33. Because you have found feeble seed and bear his son, and you shall name him Jesus. And the Lord God will give him the throne of David his father, and he will rule in the house of Jacob forever, whose kingdom there will be no end. How could this be? Since I have no husband, the angel said to him, The Holy Spirit will come upon you. overshadow you. Therefore, the child to be born will be called holy, the son of God. Look at your relative Elizabeth. She also conceived a son in her old age. And it is now six months for her who is called barren because nothing shall be impossible with God. And Mama Mary answered, Behold, I am the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Kaya, the first Kaya siya ang pinakaunang Kristiyano at, at ibang ilista. Iban no? Kasi siya ang unang ang unang tumanggap kay eh, Kristo sa kaniyang ang sa kaniyang sarili and the most powerful evangelizer is the Blessed Virgin Mary. Tandaan natin mga kapatid, ang si Mama Mary evangelizer siya. Tayo po mag-evangelize tayo. Bisitahin pa natin ang mga bahay-bahay. Pero si Mama Mary hindi siya ang nagbisita. Siya ang pinuntahan ang mga shrine niya punong-puno Tingnan mo yung mga sarayan sa Lourdes. Lahat ng mga sarayan ni Mama Mary, during the time sa kanyang kapistahan, pupunuin yan, nakatayo yung mga tao. The powerful evangelizer, people are the one coming to her. Tingnan natin ang isang example sa Simala, sibo Mga protestante, isang kasama kong pastor na taga Dumagiti pumunta sa Simala, sobrang niyang iyak. Pagpunta niya si hindi daw... <laughs> Hindi, hindi, hindi na niya ma-explain ma bakit umiiyak siya doon. And then, pagkatapos, ha, mayroon lang nagdala niya sa kanya doon sa simala. Iyak na iyak siya doon sa simala. Ngayon, bakit ka ba umiyak? Grabe pala siya noon, naninira rin sa mga larawan ni Mama Miri. E ngayon, mga kapatid, nakita kami da following month, convert rin siya. Nandiyan ngayon siya sa Dawin, Dumagiti. Uh, isa rin siyang uh, ano Marian. Marian and palaging umiiyak pag nagbabahagi Peter is the first pope okay. hindi siya pwede no? na ma, mga tinatanong sa ating mga kabayan hindi may problema kasi sa uh, sa Italian ang Pope Papa di ba? so ang Pope meaning in other words no? tatay universal tatay. Siya ang universal pastor. Ah, except kung problemahin rin. Kasi pag mayroong mga tao na kahit na hindi problema, problemahin to accommodate my own business, my own interest. kahit na malinaw itong turo na ito, bigyan ko ito ng problema to accommodate my personal interest para papa makakuha ako ng maraming convert. Kahit na malinaw sa Biblia ang turo. So ako naman mga kapatid, nakita ko yon na bakit si Mama, Mama Mary ang pinaka-powerful evangelizer until now. Ang kaniyang pagka-evangelizer until now is very powerful. Makita natin ang kaniyang mga shrine. Correct is brothers, brothers and sisters, punong-puno. So the correct answer is C. Si, si, Mama, Mama, Mary. ang pinaka-first Christian and first, and, and first evangelist. Ang ating mahal na Birhen Maria. Ang kaniyang buhay, kahit hindi siya magsasalita, marami nang nakukonvert mga kapatid. Hindi pwede maging Peter si Peter first Oh. Uh, si hindi na kailangan si Mama Mary mag magsalita pa ng maraming salita. Kahit silent si Mama Mary, marami nang nakukonvert. Ito, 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 ito second trivia. Second trivia, Saul saw Jesus as a bright light on his way to A. A. Jerusalem B. Golgotha C. Rome D. Judea A. USA F. Damasco G. China Ang correct, answer is E Damascus. Damascus. So maraming salamat mga kapatid sa gabing ito Mayroon pa tayong last uh, trivia The name Maccabee means In English, blank, hammer, laber, power, archer, preacher. The correct answer is letter E, hammer. Makabi, Okay? So, yun ang ating mga trivia ngayon. So, maraming salamat po mga kapatid at uh, sa ating mga kapatid na nais pong uh, tutulong sa ating deep well, then we can still uh, just PM us personally because we pray for it na ang ating deep well ay ibigay sana sa Panginoon para magkaroon tayo ng permanent water as uh, support sa Cagayan de Oro City. And also pray for us uh, because prayer when many are praying and then the Lord will perform a miracle. So, ito ang ating mga Ah, uh, pagpapahayag ngayon na ko sa inyo paano binago sa Panginoon ng aking buhay through the Eucharist, paano ko na-experience, hindi ito isra historia lang kundi I really experience healing in my right leg. Kaya I'm so thankful the Eucharistic Jesus as a pastor at it is my testimony hanggat sa aking kamatayan dadalhin ko ito ang katotohanan ng ito na I am healed by our Lord Jesus Christ in the presence of the Eucharist. And of course, nakita ko yung mukha niya sa Divine Mercy sa first twinkling of the sun in last October 23, 2016. Then nakita ko yung consecrated host. Then nakita ko si Mama Mary. Ibig sabihin, I believe na Mama Mary is interceding to Jesus for my complete healing. Kasi ang dami ng doktor hindi gumaling. Ibig sabihin, It was really Jesus and then uh, it was really Jesus in the Eucharist and with the intercession of Mama Mary through the prayer of the Chaplet of Divine Mercy. Kaya nga, sa aking buhay ngayon, uh, I'm also a devotee of Mama Mary and also debuto sa Diyos ng kaluoy, sa awa ng ating Panginoong Diyos. So maraming salamat po sa inyong lahat so mag na. at magbunot ako bago ako mag- sabihin mo ang ating gamitin is ang random picker online. Bali, ang computer ang mamimili ng winner. Oo. Uh -huh. So, ngayon, pipindutin na natin. So, ngayon, um, ang mamimili ng winner ay ang ating computer. computer. Random. Random siya, brothers and sisters. Kasi magsulat-sulat. So, nakakapagod daw magsulat-sulat, sabi nila. So, tingnan natin, no? Kung sino. Kung sino ang magiging winner. Ready? One, two, two, three. Okay, ang nanalo ngayon si, si Jessimar Jessimar Sumabat, Sumabat Marsada. Marsada. So brother Jessimar Sumabat Marsada, please PM your address and we will send you olive uh, rosary para sa Okay, and uh, brother Jason from Bukidnon, para nakita ko ang pangalan ni Jason, pa paki-scroll daw brother uh, brother Ging, uh, Selba and brother yan brother Jason Tadlas Roman sa bukid uh, Bukidnon ay daw siyang mamiri kung kung natay mamiri mo atad oo so uh, ang imong gipangayo nga li kwan si mama Mary pag God will uh, provide it to us magbigay kami sa iyo brother Jason baka kunin mo doon sa Converted Pastor Center sa Lumbia, kagayan Cagayan de Oro. Mag-message lang kami. mag lang kami. Kung lang. At saka kung mayroon na, ipadala namin sa doon. ako uh, kung baka flight kami punta ng Cagayan, and we will message you para makabisit din kayo sa chapel natin sa Cagayan de Oro sa ating mga uh, facilities doon sa sitio Luer is Lumbia, Cagayan de Oro City. And then, uh, yun lang. Thank you mga kapatid. At uh, bukas ulit, mapapatuloy ako sa pag-share sa aking healing, sa aking experience, sa about sa pagpapagaling sa Panginoon, ang aking personal experience in the sacrament of the Eucharist. Kaya nga, sometimes magiging emotional ako sa aking mga pagbabahagi, brothers and sisters, because it was my personal experience na pinagaling ako sa banal na Eucharistia. Father Randy, Thank you for being with us from the Diocese of Tarlac, Father Randy. Thank you so much. Kaya nga ako, I am 100% convinced about the Eucharist kasi hindi ko lang nasa saliksik sa Biblia, nangyari rin sa akin. Brothers and sisters in the Lord, I saw it in the dancing sun, the image of the divine mercy. Personally, I have many witnesses at my back na uh, nakita ko to. Ngunit, ang aking mga witnesses, hindi nila nakita ang aking nakita. Ang nakita lang nila na sumasayaw ang araw. But I know na it was a, a special uh, revelation to me by the Lord sa 30 years kong karamdaman. And then, uh, pangalawa ang consecrated host. And then, pangatlo si Mama Mary, our Lady of Lourdes. Kaya nga, I'm so happy. Uh, our Lady of ang aking nakita doon sa pangatlong twinkling of the sun. And it, it happened for almost 10 minutes ha, ba, bago kami nagpatuloy sa aming paglalakbay. Kaya, the Lord is so good. As a pastor, um, uh, magtanong ako, may maro mga katuloy ko magsabi na, uh, bakit hindi yun nangyari sa amin? Ang sagot ko, baka hindi na kailangan sa inyo kasi mananampalataya na kayo. Baka kailangan sa akin kasi pastor ako eh. Kailangan ako ng mga ganito para maglalong lalakas ang aking conviction tungkol sa doktrina sa banal na Eucharistia. Maraming salamat po sa inyong pagpakisama sa programang ito at ako ngayon ay mananalangin sa inyo na kayo rin ay magkaroon ng kagalingan sa inyong mga karamdaman. Sana po ang nangyari sa akin bilang isang pastor na galit na galit kay Mama Mary at sa simbahang katoliko, ang healing na aking naranasan ay ibibigay rin sa inyo at sa inyong mga mahal sa buhay na ngayon mayroong mga karamdaman at abutin sila sa makapangyarihang kamay ng ating Panginoong Kristo so at ibigay ang kaniyang pagbabasbas para gagaling ang kanilang mga karamdaman. Sister uh, Legend Bessas, Hayuma and um, Houston. <laughs> from Houston you Houston, you Houston. Houston, Texas. Texas, And then Sister Lilybit Manalansan. And then, shout out and Brother Franklin Katso sa Iloilo. Sister Ilda Amarilia. And then, si sa lahat. Sa lahat, Hindi natin mabahas. Joshua Pino. And sa lahat, thank you so much. Kaya sa mga converted pastor of the Philippines na nanonood, manatili tayo sa buong Pilipinas na, na nakakala sa buong Pilipinas. Uh, lalo na yung mga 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 traditional na pastor na hindi alam ang Facebook, so matagal pa tayong magkita-kita kasi ah uh, nandyan tayo sa iba't ibang probinsya, pero ako patuloy na nalangin na makapag-survive tayo until the end of our uh, life. Brother Jesus. Min. min. dunyo. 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 From Riyadh. From Riyadh sa pa middle east sister samantha tabaris shout out sa inyo po uh, thank you so much and ngayon tapusin natin isang maikling panalangin in the name of the father of the son of the holy spirit noon salamat po na you allowed me to experience healing in the sacrament of the na for almost 33 years since old Ngunit, ibinigay mo sa akin, Panginoon, ang hindi kapani-paniwalang pagpapagaling sa aking karamdaman. At doon ko nakita na buhay kayo sa Eucharistia. Noong nakita ko last 2016, sa Dancing Sun, ang iyong mukha sa Divine Mercy at ang consecrated host at ang mukha ni Mama Mary at that very moment. Hindi ko makalimutan nasa mga oras na yon binigay mo ang pagpapagaling sa aking karamdaman. Kaya Panginoon, ako po ay humingi sa iyong awa. na pagalingin mo ang aming mga na mayroong mga karamdaman o ang mga mahal man nila sa buhay na kanilang pinapanalangin sa iyo, nagagaling din sa pamagitan ng iyong awa at pagmamahal. Kaya Panginoon, narito ako bilang pastor na nagiging convert sa simbahan lang ako nagkaroon ng biblical realization tungkol sa Eucharistia. Hindi lang ako nagkaroon ng historical realization, but I really uh, experienced the personal realization experience about the teaching of the Holy Eucharist, the intercession of Mama Mary, and the devotion of the Divine Mercy. Kaya, Panginoon, kawaan mo kaming lahat habang tapusin namin ang programang ito. Basbasan mo kami hanggat bukas. Panginoon, okupin kup mo kami sa iyong mapagpalang mga kamay. Na kahit na sa pandemic na ito ngayon, coronavirus, kami po ay naniwala na ingatan mo kami sa mga panganib and from any contamination at malampasan namin ang pagsubok na ito at patuloy ka naming paglilingkuran sa aming buhay magpakailanman. Sa gabing ito, hinihingi namin ang intersesyon ng mga banal Through Christ our Lord, we pray. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever, forever. Amen. Bless us, Lord, as we make the sign of the cross, in the name of the Father, and of the Son, and Amen. Maraming salamat po, mga kapatid, at magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, Hi uh, sleep well with the presence of God